What's up mga boss? Kumusta kayong lahat? Ngayong araw na to ay mag-change oil muna ako sa aking Smash 115 dahil change oil time na niya. So, ang gamit ko ngayong oil ay yung Kixx kasi wala nang Shell Advance na wala nang stock. So, ito muna yung gagamitin ko. Maganda naman to dahil fully synthetic. So, drain muna natin yung oil mga boss. So, meron akong sahod sa old oil dito mga boss. So, as usual, 14mm socket range yung gagamitin natin. At gagamit din tayo ng 8mm para sa oil filter range. Yung may nut na 8mm. So, ito 14mm. Yan. So, ito yung sa drain plug natin. So ito yon 8mm. So ito yung tatanggalin natin gamit yung 8mm na socket wrench. So, ito yung new oil filter natin mga boss. So, ito yung kakabit natin mamaya. At ito yung oil na gagamitin natin. So, hanginan muna natin para matanggal yung old oil. Para din malinis ng konti yung engine natin. So, install na natin yung new oil filter. At nalinis ko na tong cap nya. So, kabit na lang natin. So, wag natin kalimutan yung drain plug na ibalik mga boss. So, lagay na natin tong bagong oil natin. 800 ml
yung ilalagay ko mga boss. So, check natin yung gauge kung sakto lang ba yung oil. So, sakto lang yung oil natin mga boss. Tama sa level niya. Siya na. Yan yung full indicator niya. So, warm up muna natin bago natin i-start. So, start na natin. So, tapos na mga boss. At huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang bell button mga boss para lagi kayong ma-notify sa susunod ko pang mga video upload mga boss. So kung meron kayong mga katanungan, pwede kayong mag-comment sa ibaba para kung meron tayong pwedeng masagot ay isasagot natin mga boss, para din makatulong sa inyo mga boss. Maraming salamat mga boss. God bless sa inyong lahat.